Hi! Welcome back to my channel. So for today's video ay kakain tayo ng masarap ng mangga na may sausawan, bagoong, tapos toyo na may asin. Toyo na may asin. And then sili na may asin na may sili. Ito, toyo na may sili. So, let's eat na. Sarap. So, kakain na tayo. Gusto ko ito. Yan, guys. So, don't forget to subscribe, like, and click notification bell all para lahat po ng video ko ay mano-notify kayo. So, sa mga gusto magpa-shoutout, magpa-comment down below lang po kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo po magpa-shoutout sa akin sa next video ko. At kung ano pong suggest nyo na pwede kong imukbang sa next video ko. So, kain na po tayo ng mangga. Takam na ako magkain ng mangga. Shoutout po pala sa aking mga katrabaho, lahat po ng mga taga-YouTuber branch. Shout out po. Sa mga in-laws ko po sa Isabela, shout out po. Alam ko pinapanood nyo yung mga videos ko. Salamat po yung aking mother-in-law at saka father-in-law, sa mga sister-in-law ko at saka brother-in-law. Sa lahat po dyan ng mga taga Isabela. At sa mga kamag-anak ko po, pamilya dito sa Palawan, shout out po. So, let's eat na. Gusto nyo rin ba to? Alam kong takam na din kayo kumain ito. So, let's eat. Hot. Grabe. Heaven. Hap. Yun naman tayo ha. Asin na may. Shoutout po sa mga naglilihi dyan. Ano po, medyo mahal yung mangga ngayon kasi hindi siya tag-mangga. Ayan. Asin na may sili. Hot. Dito naman tayo. Hot toyo na may sili. Lagyan natin. Pisain natin yung sili. Kayo, makain ba kayo nito? Yung mangga na may toyo at sili. Right. Oh. Para sa inyo to, guys.
Mm. Sarap. Sarap ng bagoong gay. Niluto pa siya. Mm. Mm. Heaven. Wow. Mm. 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 Diyan mata. Hot toyo. Na may sili. Mm. Sarap. Mm. Labi. Asin. Na may sili. Kayo guys, ano yung gusto mo? Asin na may sili? Bagoong? O yung toyo na may sili? Ako, mas prepare ko bagoong. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Sa mga naglilihi dyan, mga takam na takam sa mangga, para sa inyo po tong last na subo ko.
Mm. Rugi na gayo. Ubus na sa kawan ko. Thank you for watching. Till my next video again. Please don't forget to like, subscribe, and comment to my video. Bye-bye! Thank you, thank you!